Hi guys! Ngayon papakita ko paano maglinis ng bottom bracket ng Shimano Hollowtech 2. Start muna dito sa non-drive side, sa kabilang side ng chainring. Tanggalin yung dalawang bolt sa crank arm. Pati itong plastic na protector para hindi mabunot yung crank arm pag lumuwag yung bolt. Pati itong tensioner tanggalin din. Ayan. Pwede na tanggalin to. Dito sa drive side, optional na kung gusto nyo tanggalin yung kadena o hindi. Pag ayaw nyo tanggalin, ibaba nyo lang yung chain. Tapos hilahin lang yung crank arm. Medyo matigas. Bukin sa kabilang side. Yun. Ngayon, tatanggalin na yung bottom bracket. Kailangan nyo ng tool na ganito. Mag-fit yan dito. Ayan, ganyan. Isang direction niya, clockwise. Kahit anong side ang gusto nyo unahin, pwede. Dito na tayo start. Itong plastic, protector lang to para kung may tubig na pumasok or may dumi, hindi papasok dun sa loob, sa spindle ng crankset. Tatanggal siya. Sa kabila, ganun din. Kabit, ganyan. Ang direction naman niya, counterclockwise. Pag bubuksan yung bottom bracket, kailangan nyo ng flat na pangsungkit, ganito or ganito. Sungkitin nyo dyan, tapos paikot hanggang umangat. Pag natanggal na, may rubber na cover ulit. Sungkitin lang. Dito sa isa, ganun din.
ibababad sa paint thinner itong dalawang part na may bearing. Lagay dito. Gamit ko ng lumang toothbrush. Brush na lang. Ikot-ikutin. Tapos na, nasan. Linisin din tong mga plastic na cover. Pati na din ito. Pag nalinis na, lagyan ng grease dito sa bearing. Ikutin lang ng konti para kumalat. Ito, ganun din. Ibalik na yung takip. Ganyan, ilalim to. Ikabit na rin ito sa isang side. Lagyan ng konting grease dito. Babalik na yung bottom bracket. Kung paano nyo tinanggal yung spacer, ganun din. Kung ilang piraso sa side na yon, lagay nyo, isa lang nakalagay dito. Kaya ganyan. Tapos lagyan ng grease dito sa thread. Kabit. Ang higpit niya counterclockwise. Sa kabilang side, ganun din. Lagyan na lang grease dito. Clockwise naman ang direction. Ikakabit na yung crank. Linisin lang to. Lagyan ng konting grease. Kabit na to dito.
isabit na rin yung chain. Ito, lagyan ng konting grease dito. Tapos, kabit na to. Ganyan. Opposite nung kabilang side. Ikakabit na yung tensioner bolt. Ito muna. Ito. Hanggang humigpit. Kailangan hindi kumakalog to. Pag okay na, itong clip naman, pag ganito, lagay yung isang bolt dito, huwag mo na higpitan. Kapag higpitan to, paunti-unti lang, tigis ang side. Yan. Balik. Para pantay yung pipit niya. Okay na. Ayun, ganun lang maglinis ng bottom bracket. Thank you for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe. Thank you.